What's up mga kamulog? So for today's vlog ay sasamahan natin si pamangkin. Siya daw ang maghuhuli ng alimango. Bibidyohan daw natin siya. So tara guys, samahan nyo kami. Ito na nga guys, nagmabandali na siya. Excited si pamangkin dahil siya daw ngayon ang maghuhuli. Taga video lang tayo. Pero guys, hindi natin siguradong makakakuha dahil wala na yung laman nung nakaraan. Tingnan natin kung may naiwan pa. So tara guys, abang-abang na lang kung may makuha. Ayun guys, nilalagyan na ng pain ni pamangkin ang bintol. Bintol po guys ang tawag sa niya, yung panghuli. Ito na guys yung yung bintol. Fishnet siya. Pero hindi siya tansi. Ibang klase na net. Yan. Yung pain niya yung isda na hiniwa-hiwa. Nilalagyan niya ng fishnet din para hindi maubos kaagad, kasi pag tinalian mo lang yan na pain, madali lang siyang maubos ng alimango, kasi hindi pares ng mga maliliit pa na alimango na matagal kumain. Guys, yung pispang ko nga po na ito, hindi po siya patin, nursery pond lang po ito. Pag binibenta na kahit na maliit pa dun sa malalaking fish pan na nangangailangan. Pares ng mga bataan, ganyan mga malalaking fish pan dyan, Pampanga. Dyan dinadala yung mga galing dito na nursery pan din. Ayan guys, sineset up na ni pamangkin ang bintol. Ilalatag na niya paikot. Tapos lalagyan niya rin dun sa kabilang kwarto, pero magbabangka siya. Abangan natin kung makakakuha. Guys, inaalisan ng tubig ni pamangkin ang bangka kasi kagabi umulan, lagyan niya ng tubig, kaya inaalisan niya. Yun guys, dito naman siya sa kabilang kwarto. Magbabangka siya, lalatagan niya rin paikot, sana may makuha. Sabi daw niya magaling siyang magbangka. Yun, tingnan natin kung may makuha. Abang-abang lang tayo guys. Siya nga pala guys, ang fish pan hindi naman basta-basta naubusan niya ng laman, kasi yung ibang alimango din may mga butas yan, di ba? Hindi naman basta-basta nakukuha. Kaya meron yan matitira kahit pa paano. Yun guys, tapos na niya ilatag lahat. So umpisa niya yun sa kabila kung meron. Tingnan natin, unang pandaw. Yun lang, wala. Pangalawa, wala pa rin. Yun guys, pumunta siya sa dulo. Papandawin yun na andon kung meron. So tara guys, punta natin. Yun, napadali rin. 1-0. Yun, meron pa. Sana meron pa kabila. Maliliit pa talaga guys, pero yung tira lang yan. Tira lang yan yung mga kailangan niyang guys talian para hindi sila magkagatan dyan, kasi medyo malalaki na sila. Magkakagatan yan. Pag nakagat yung isa, matatanggal yung sipit. Kaya kailangan
May tali sila. So guys, dito naman siya sa kabila. Papandawin naman kung mayroon. Tingnan natin kung mayroon dito sa kabila. Wala. Walang huli. So ayun guys, hindi ko na na-video yung kanina, yung iba, kasi malulobat na ako. Sabi ko anuhin na yung bintol kasi hapon na rin para maluto pa ni Mrs. Ewan ko kung anong gagawin niya dyan. Abang-abang na lang guys. So ayun guys, pauwi na kami. Okay na siguro to, hapon na rin. Saka maggagabi na, magluluto pa. So doon na lang guys, mamaya na. Ito na guys ang nahuli lahat. Okay na rin to, makakaulam na.